Good morning mga ka-GC! Ayan, today ngayong araw ay pupunta tayo sa Binalonan, Pangasinan at itutur ko kayo sa isa sa pinakamasarap na Persian cuisine sa Pangasinan. Ito ang Homa, authentic Persian foods. Kaya tara guys, at silipin natin at ipapakita ko sa inyo kung gaano kasarap yung natikman namin dito. So, tatry natin. Ayan ang kanilang menu. Meron silang appetizer. At syempre meron din silang specialty kebab. May mga beef, chicken, tapos lamb. And then syempre meron silang mga rice and stew. Ano ba yan? Stew. Basta, bahala na kayong bumasa. Ayan guys, ang pangalan po ng ano nila is Homa, Persian cuisine. Authentic po ito. Feast like a king. Ang ganda ng tagline. Located po ito sa Binalonan, guys. Dito sa mismong loob ng plaza. Tama ba, ma'am? Loob ng plaza, no? Tapat ng church nila. Ito ba yung main church dito? Yan, dito. Yan, Santo Niño Parish Church po. Yan, tapat niya mismo, kaya kitang-kita. Yan, galing na sina wife ko dito. Ewan ko 3 times na ata. So, tinanan niya dalhin ako dito para mas makita ko kung gaano kasarap talaga yung mga food nila dito. Mamaya matitikman natin. Ito ay located sa Binalonan, Pangasinan sa may plaza. So pag umikot kayo, tapat lang siya ng Santo Niño Church. Homa. Humahalimuyak sa sarap. Grabe ang bango niyan. Kung nasa harap kayo mismo na nagluluto sila, tapos lalapit ka, yung usok na yan, grabe ang sarap amuyin. Talagang authentic siya. At ayun na nga, habang inaantay natin yung mga order natin, ay dito sa plaza nila ang lawak. Yan, sa sobrang lawak, baka maligaw ka kung first time mong pupunta dito, di ba? So makikita nyo mayroon parang maliit na bridge dyan. Merong mga koi fish, kaya nakita ng mga anak ko, grabe na-amaze sila sa mga fish na colorful. Yan, mag-ingat lang po kasi pag may mga bata, syempre baka biglang lumundag dyan or lumusod dyan sa mga butas, delikado po. Yan.
Kaya ako po talaga iningatan ko din ng bata kasi aside sa delikado, mas delikado ako sa asawa ko pag nahulog sila. Papatayin niya ako, charot. Ayan. So, yan, grabe ang ganda. Tapos, ano din yan, pwede kang maghulog dyan ng mga mga coins. Yan, wag lang papel. Ayan. May mga tilapia din dyan. May nakita nga ako dyan namimingwit eh. Pero yung tilapia lang ang pwedeng pingwitin. Pero yung mga koi fish hindi pwede. Baka huliin ka ng mga pulesh. Ayan guys, maaliwalas siya, maluwang, kaya mag-i-enjoy talaga ang mga bata, maging sa mga isip bata. Ayan, tignan nyo, makikita nyo, di ba? Ang ganda ng paligid, ang ganda ng sikat ng araw, talagang mag-i-enjoy po kayo. Ayan, tignan nyo, lundag yung anak ko dyan dahil ang saya-saya niya. Nakakita siya ng mga fish. Tinatawag niya ang mama niya dahil gusto niya ipakita yung mga fish. Kaya lang tinatamad maglakad yung misis ko dahil pagod na siya kanina pa. At na nga, hinawakan ko yung anak ko dahil muntik ng lulundag. Gusto niya ata mag-swimming kasama ng mga koi fish. Naku po. Ayan, so talagang napakaganda guys. Makikita niyo, di ba? Ang luwang ng lugar ng plaza nila. Tapos meron pang andyan airport. Na nga, bumalik na kami at ibibideo ko kung paano nila niluto yung kebab. Yun, so meron siyang chicken, meron siyang beef, and then siyempre yung lamb. Yan, inihaw din yung kamatis tsaka yung sili. Yan. Ayan, so in order namin yan para kay Isyang. Yan, napakasarap din po yan. At syempre na-curious ako, gusto ko rin siyang tikman. So yun na nga, binigyan ako ng anak ko. Ito, susubo ko na. Pero bago ko isubo, inaamoy ko muna. Yes, tinanong ko kung anong pangalan niya. Ayan, inamoy ko. Sabi ko, parang iba yung amoy niya. Parang may amoy niya. Pero ang sarap siya, Franz. Bango. Guys, ito yung mga ano nila dito. Masasarap na foods. Ang tawag nila dito ay kebab. Iba't ibang klase yung kebab nila. Meron tayong chicken, beef, at saka lamb. Tama ba sir? Lamb. Yan. Yan. Located po sila dito sa may Binalonan, Pangasinan. Guys. Tapat lang po ng Santo Niño Church. Yan. Talagang ito ay mga authentic na Iranian food. Tama ba sir? Iranian? Yes sir po. Persian food. Ay, Persian yan. Persian foods. Persian tsaka Iran sir. Yung Persia, dating Iran. Ay, yung Iran pala, dating Persia. Oo, tama pala yun sa, sa Bible, no? Yes sir. Saka chef po natin, si Rania, yung owner kaya chef po. Yung owner daw po, tsaka yung chef nila ay mga Iranian. Kaya authentic na talaga yung mga nila dito. Yung lasa. Mga ilang minutes po yan, sir, na niluluto? So ayan sir, 15 to 20 sir. Kasi wala po tayong kuryente kaya medyo mabagal lang. 15 to 20 minutes daw pag uling yung gamit. Wala daw kuryente. Pero at least, ano yan? Usually sir, meron kami dito electric pa na maliit. Para mas mabilis mabilis. operate. Oo. Oo, sige. Ngayon sir, brown out. Kaya Brown out dito. Na-timingan natin yung brown out. Pero at least makikita mo kung gaano kasarap yung food. Oh my god! That's so yummy! There a lot of it! Guys, dito na yung natin. Beef and chicken kebab. Didn't. Grabe, no? Nilaya. Nakakatakam. Okay, so titikman na natin. Chicken. Tapos ang ganda ng rest nilang habang. Mom. May mga sauce na. Yung mayo tsaka yung chili. Yan. Okay guys. Ayun na. Ay! Sinubo niya. Yummy? Na babak. Babak. Babab daw. Nam nam. Gawan mo din si mama. Yung palo tayo. Sa little bit. So ayan, titikman na natin yung chicken kebab tsaka beef kebab. So napakasarap.
Ayan, sa susunod na mga video dyan, hindi ko na naipakita sa inyo kung paano ko kainin yung napakasarap na Homa kebab nila kasi nalobat na yung cellphone. Sayang naman at hindi nyo nakita kung paano ako sumubo sa sobrang sarap ng food na binili namin o in-order namin sa Homa. Kaya guys, try nyo pong pupunta dito sa may Binalonan sa Homa Persian Cuisine dahil sulit po ang pera na ibibili nyo ng kanilang mga Persian foods. Promise, hindi po kayo magsisisi. Talagang yung biyahe nyo, mag-enjoy kayo sa lugar, tapos makikita nyo kung gaano kasarap yung mga foods nila. Promise talaga. Kaya order na kayo guys, punta na kayo sa Homa Persian Cuisine sa Binalonan, Pangasinan. Thank you, Homa Persian Cuisine dito sa may Binalonan, Pangasinan. Feast like a king. Salamat sa masarap na food. Enjoy po kami ng aking family. Uulitin! Hello mga ka-DC, yan. Sana nag-enjoy kayo sa ating mga video. Huwag natin kalimutan mag-like, subscribe, at hit ang notification bell para lagi po tayong updated sa ating mga video. Bye-bye!